Oil tanker, lulan ang 23 dayuhan. Sumadsad sa Patar Beach sa Bolinao, Pangasinan. Narito ang exclusive report. Galing sa Brunei at patungo sa China ang barkong ito na sumadsad sa baybayin ng barangay Patar, Bolinao, Pangasinan. Nagulat ang ilang shed owner sa pagsadsad ng barko 500 metro ang layo mula sa Pampang, kaya agad sila nag-report sa pulisya. Nagpanik din po kami kasi hindi namin akalain ng ganito mangyayaring tumatabing barko sa sa dagat. Nakipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard at Bolinao Police sa kapitan ng barko. Dito napag-alaman na motor tanker vessel ang sumadsad na barko. Naglalaman ng barko ng mahigit 15,000 metric tons ng petroleum products. Sakay din ng barko ang 20 Chinese nationals at 3 Myanmar nationals. Engine trouble ang sinasabing dahilan ng pagsadsad ng barko. Yun ang sinasabi nung captain of the ship na nagkaroon ng engine failure. So nagkakaroon pa ng investigation yung Philippine Navy tapos katuwang yung ating PNP doon. Nangangamba ang mga shed owners sa Patar Beach sa posibilidad ng oil spill. Baka raw maapektuhan ang turismo sa lugar. Ngayong araw ay nakatakdang sumampa o mag-onboard ang Port State Control ng Philippine Coast Guard. Samantala, nag-inspeksyon na rin ng Philippine Coast Guard sa baybayin at lumalabas na wala namang banta ng anumang oil spill dito sa lugar. Nananatili sa loob ng barko ang mga foreign national. Kailangan daw silang isailalim sa health screening ng quarantine officer. Todo bantay ang PCG at PNP sa lugar. Kasama si Jing Dakanay, ako si Jasmine Gabriel-Galban, naghahatid ng Balitang Amianan.